Dalawang messenger rider sa Mindanao nakalina sa matamis na pangako ng isang recruiter ng Alukin ng mas mabuting trabaho raw sa Poland matapos mangutang ng tig 15,000 pesos para raw maproseso ang kanilang paglipad. Nagulat sila nang malamang natanso pala sila ng recruiter. Ouch! Trabaho na! Naging bato pa! Trabaho ba ka mo na may magandang kita? Sa kalagang 15,000 pesos, sigurado na raw ang kinabukasan mo sa Poland? Ito ang pangakong bumihag kina Bernard at Mark. Hindi nila tunay na pangalan noong nakaraang taon. Bilang mga messenger rider sa Mindanao, nangarap daw silang mangibang bansa para sa mas malaking kita. Law firm po ako, sir. Katulad po ng nag-aabot ng mga demand letter po. Ay panggasto rin sa mga magulang din. Binibigyan ng mga suporta po, sir. Sawa ng Diyos, okay naman, sir, kasi meron naman akong napagkukunan, meron akong trabaho doon, sir. Pagkain pang araw-araw, ang gatas sa anak, diaper, mga kung ano ang kailangan sa anak. Natustusan naman yung mga pangangailangan sa pamilya, pero hindi talaga sapat na sapat po. Taong 2023 nang makilala nila si Marie, hindi niya tunay na pangalan. Nakilala ko siya sa kasamahan ko po, sir, sa trabaho. Una kaming nagkausap niya through messenger lang po. Ayon sa dalawa, matindi raw ang convincing powers ni Marie. Kaya naman napayes daw agad sila sa offer nitong trabaho overseas. Na-convince ako sa kanya dahil sa yung salita niya parang smooth lang. Tulad ng, if magbayad kayo, makakalipad kayo in this month. Meron siya mga picture na pinapakita niya na meron siyang aplikante na napalipad na niya. Tapos yun sa Facebook niya, makikita din namin sa kanila na meron siya napapalipad. Ang offer, magbabayad sila ng 15,000 piso para makalipad. Kaya naman agad silang nangutang para matupad ang kanilang pangarap na mas magandang buhay. Yung pera na binayad ko, sir, siniram ko lang po sa aking kapatid. Sinabi ko sa sarili ko, mag-abroad na lang ako. Kahit hindi ko gusto, pangarap ko talaga na maahon sila sa hirap. Pag mahirap ka, sir, laki ka sa hirap, gagawin mo lahat talaga para maangat yung pamilya ko. Nang magkabayaran, lumipad pa Maynila ang dalawa kasama ang iba pang aplikante. At dito na tumambad sa kanila ang big reveal. Ang recruiter na si Marie, aba, bogus daw pala! Sabi niya, meron daw kaming accommodation dito sa Manila. Pero pagpunta namin dito, wala pala accommodation. Dahil sa nangyari, lalo raw naghirap sina Bernard at Mark. Sinubukan nilang tawagan si Marie, pero siya parang galit at kalaunay ng ghost na raw ito. Pero imbis na malugmok, piniling lumaban ni Mark at Bernard. Agad silang dumulog sa Criminal Investigation and Detection Group, Anti-Transnational Crime Unit o CIDG-ATCU, para formal na magsampa ng reklamo. At para makumpirma kung konektado talaga si Marie sa dineklarang agency na kinabibilangan daw niya, nagtungo ang resibo sa opisina ng ahensya. Tayo po ay personal na tutungo ngayon sa tanggapan nitong recruitment agency para alamin kung talaga bang affiliated o konektado itong taong inirereklamo ng ating mga kababayang dumulog sa ating programa. Salamat po, tinawlakan niyo kami. Brother sir, ano po ang pagpapatunay na maaari mong maipakita o banggitin sa amin ho na hindi ho talaga affiliated itong inirereklamong si Alias Marie sa inyong ahensya? Base po sa aming records sa DMW, sa listahan ng accredited na staff ng aming ahensya, hindi po kasama ang kanyang pangalan. Ang sabi po ni Alias Marie, batay ho sa reklamong dinulog sa amin, sa halagang 15,000 pesos eh, makapagpapaalis daw siya ng aplikante patungong Poland. Ito ho ba may katotohanan? Ay, hindi po. Malabo pa po sa suka ng tubayan. Hindi po totoo yan. At wag po kayong maniniwala doon. Ano ho ang mga palatandaan at pagpapatunay ng isang recruitment officer na sila po ay lehitimo? Yung mga certification ho ba yan? O meron ho ba mga proper identification po para hindi maloko na ating mga kababayan? Ang regulasyon po ng ating the Department of Migrant Workers, bago po natin i-apply, i-accredit ang ating mga staff or recruiter man siya,
ay kailangan po na muna nating magpasa para sa RRB. Okay. Anti-Illegal Recruitment Branch. Kung para hindi kayo maloko, kailangan nyo pong makipag-transaksyon lamang sa loob ng opisina. At kung magbabayad man kayo, huwag nyo pong gagamitin kahit anuman pong transaksyon sa banko bukod sa pangalan ng bank account ng isang ahensya na may kaukulang resibo. Sa nakuha ng resibo na certification mula sa Department of Migrant Workers o DMW, kumpirmado, hindi lisensyado at otorisado ang suspect na mag-recruit ng workers overseas. E kung hindi ka rito nagtatrabaho, where are you, Marie? Dahil sa mga ebidensyang hawak nila Bernadette Mark, kasama ang resibo, nagpasya ang CIDG-ATCU na magsagawa ng isang entrapment operation nang wala nang mabiktima pa ang suspect. Ayon sa isa sa mga complainant, may balansi pa raw siya kay Marie. Nakakaya naman, ano? Pagpunta ng complainant natin dito sa office, nalaman namin na patuloy silang hinihingan ng 33,000 para sa full payment ng processing fee. Which is doon nag-ano yung mga personnel namin dito sa office na in-advisean sila na patuloy silang makipag-communicate. Ayon sa mga complainant natin, yung subject is lalapag dito sa Manila galing Mindanao on February 20. Kaya dahil diyan, ang game plan, makikipagkita ang complainant para ibigay ang kulang pa niyang bayad sa suspect. Nagbanman ang resibo at ang mga pulis sa paligid ng Quiapo Church. Pero si suspect, di na nagbago na ang isip, masakit namang ulo niya kaya ayaw nang makipagkita. Maya-maya pa, aba, si Madam Recruiter nagpalipat ng meeting place. Ang gusto, sa isang eskinita na lang daw magkita. Tagong-tago, Marie! Maya-maya pa inakita na ang dalawa. Nang magkaabutan ng pera, agad na siyang inaresto ng ilang operatiba ng CIDG. Dinala agad siya sa CIDG-ATCU. Dito siya nakapanayam ng resibo at ayon sa kanya, ako po ay legal na recruitment, hindi po ako illegal na recruitment. Aba! Legit naman daw siya eh! Totoo yung nakuha na 15,000 bawat isa sa kanila, pero yun ang ginsabi ko sa kanila, yung kumplenan ko, ibabalik ko na lang yun. Wala akong ginawang masama, hindi ako nag-scam. Makakalabas din ako dito. Tutulungan ako ng Panginoon. Pero dahil sa testimonya ng mga biktima at ang mga pruwebang kanilang ipinakita, kinasuhan ang suspect ng Violation of Republic Act 8042 o Illegal Recruitment at Violation of Article 315 ng Revised Penal Code o Estafa. Kasalukuyan siyang nakadetain sa custodial facility ng CIDG-ATCU. Naharap siya sa 6-12 taon na pagkakakulong kung sakaling mapatuloy ang may sala. Dahil nahuli na si Marie, parang nabunutan daw ng tinik sina Mark at Bernard. Iisa lang daw ang mensahe nila sa kanilang pamilya na umasa sa kanilang pangingibang bansa. Sa aking partner na huwag kang mag-alala, okay lang ako dito. Mas solusyonan din natin ito. Patatapos sa kanilang itong problema na ito. Nay, huwag kayong mag-alala sa akin. Nandito lang ako, lumalaban sa justisya. Kita din tayo, nay, tay. Pabalik ako ng Davao na buong buo.